Start na naman ang ating panibagong vlog. Yun mga paps, pasalin muna natin. Kung nakikita nyo, dito ako sa EDSA, tabi ng Jelly Motors, North EDSA. Ito papuntang monumento. Ito galing sa Cubao. Pasyalan natin, ikutin natin yung likod ng SM. Sa mga bago lang dyan sa aking channel, huwag kayong mag-alala, bago lang din itong channel ko. Let's go, libutin natin ang likod ng SM North. Okay, dito, daan muna natin tayo sa shop ni Boss Jim. Ayan, malapit na, si Joseph. Tayo! Live to! At ko John, busy oh. Kuya John! Ito yung shop ni Boss Jim. Yun is barber shop. Ayan, busy po sila ngayon. Si ate oh, si ating galit. A few inches later. Dito sa Bago Bantay, yung mga pangalan ng street dito, puro probinsya. Kaya kung gusto mong maglakbay sa mga iba-ibang probinsya na mga probinsyang malalayo, mga probinsya pa. Ayan, Iloilo. Ibahin muna natin itong main road ng Bago Bantay. Itong highway na to, pakanan, papunta ng SM yan. Ikutin muna natin itong haba ng Bago Bantay Street. Ayun, si ate driver, si kuya nasa likod. Kuya hawak lang. Kapit yan. Maos pa. Ikot tayo. Muñoz Market tayo mga idol. Ito yung nung nagkaroon ng bagyo, maraming lumalangay dito kotse. Mababang area pala ito eh. Akit tayo dito sa Iloilo Street. Nasa probinsya na, nasa Iloilo na tayo. Oh, ganda ng view. Dito pala yung magandang view eh. Akitin natin ang Iloilo. Oh, galit. Tira. Yun. Sablay. Ito, kanan. No right turn. Paano yan? No right turn. Balik tayo mga paps. No right way pala dyan. So balik tayo. Oops, babangga. Diretso lang to. Ito yung pinaka main road ng Bago Bantay. Labas nito Congressional. So malapit na tayo sa ito, Paliko. Cagayan Street yata to. Okay, ito yung mga malapit na palengke sa likod ng SM. Mamaya pasok tayo ng SM mamaya. Tapos nating mag-Muñoz. Yun, malapit na tayo sa Muñoz Market, Congressional. So, kakanan tayo dito. Dun kasi one way. Okay, so ay lang liko na lang. Tao. Si Lula. Balikan natin mamaya si Lula. Naman si Lola. Shout out sa'yo Lola. Nakatira ka sa gilid ng kalsada. Samantalang yung mga alaga nila, mga hayop, mga pusa, aso, mga pit, gaganda ng bahay, may pa, may aircon pa. Samantalang si Lola pinabayaan lang. Tulungan natin si Lola mamaya pagbalik. Magkataas ka dito sa Muñoz Market. Okay, dito na tayo. Wala pong parking. So, ang galing. Puno na yung parking. Puno na yung parking. Wala tayo. Mga nagbabantay dito. Bawal po pumasok dyan. Ayun, sa barangay oh. Sa barangay. Ay, daming kumakain po dito sa Congressional. Ayun. Shout out sa inyo. Sa lahat ng nagmimerienda. Oh,
Sige, pwede kang bumati. Anong vlog niyo kuya? May sticker ka kuya? Oo. Pengen siya kuya? Kita mo yung mga sticker dyan? Pengen rin ako kuya. Yun. Oo. Pwede kang mag-shoutout. Anong pangalan mo? Oriel po. Ariel, shoutout sa'yo, Ariel. Oriel po. Sa kanya. Ikaw, Orion. Hindi po, Kyle po. Rayon. Thank you kuya. Thank you kuya. Ito. Thank you kuya. Oh. Thank you kuya. Uy. Sticker. Uy, shoutout sa'yo. Anong pangalan mo? Abi po. Abi, shoutout sa'yo, Abi. Thank you sticker ya. Follow kita. Oo, thank you. Salamat. Bago pa lang din tong vlog ko. Ako na sa bato ya. So, sige. Salamat po. Thank you po. Ayun, dami nating subscribers dito kahit bago pa lang. Ito, wala ang parking. So, balik na tayo, guys. Invite niya ate. Thank you po. Dapat kanina doon tayo dadaan. Kaya lang one way, kaya dito tayo dito. Thank you kuya. Bumababa. Thank you. Thank you. Yan. Ayos. Dahil ko lang tips dito. Oh, salamat idol. Ayan, mga bata, nakakatawa naman sila. Ayan. Sir, hindi nga kape. Sir, sticker po. Dali lang po, baka tumakbo. Ayun, namatay. Thank you po. Okay, salamat. Shoutout sa'yo, sir. Pangalan mo, sir? Dennis. Dennis, shoutout sa'yo, Dennis. Thank you. Ayun, namatay. Mabait na mga tao doon sa Muñoz, ano? Kahit pa paano, kahit bago pa lang tayo sa pagbablog. Ang daming lumapit, tapos hiningi ng sticker. So guys, dito ko na lang tatapusin ang content ko. Abangan nyo na lang ang susunod na content. Maraming salamat po sa manonood. Shoutout nga pala sa aking tech team na editor, mga lupit, Rayo Balceros.